Sunburn Under River City Hall. Mawat. Ilang barang tanong dito. City. Sunburn Under River City Hall. Sulit. Walang traffic. City Hall. City Hall. Ang sakit po. Ayong papa na daw kape. Bakit? Dado ako. Huwag ka pa naman eh. Tropics.
na tayo. Kanal ba na? Hindi po kaya ako talagang Seven, 11. Wala yung hula din. Downtown. Shopee. Jollibee. Patay, magkano yung papaya? 70 kilo, sir. Matamis po yan. Galing po ito. Ito na, sir. Pag ako'y halimbawa tatawag. Tempered case. Dinala sa amin, sir, pa-tempered kayo, charger kay Samsung Max. Lumabas. Apa? dahil isa sa ating mga strategiya o pamamahala sa pagdiriwa ng pagkakakata ay
Balik na tayo. Ito tayo. O marami ang gulo ang dapat natin kaalang-alang. Kapag bigyan ng isang halimbawa, lahat kayo ay nakatingin sa akin, pagkayari na kayo operation namin sa pag-asa nyo for the month of September 2023, we have 556,797.74 tayo. Our net income for the month of September, 222,963.76 centavos. For the detailed financial statement, you may inquire at our material office and refer for an appointment for financial assistance. Thank you. The Lord is with you. Please bow your heads and pray for God's blessing. May the Lord bless and keep you. May He let His face shine upon you and show His mercy. May He turn His honor and restore you and give you peace. And may the blessing of Almighty God, the Father, the Son, and the Holy Spirit surround you and remain with you forever. Our Majesty offered Lord and Kumusta? the word. Kuyan Ginaw. 80 ako. Na? 80. Magkano yung pakote? 30. Ay, pakuha. Hindi po, natanong ko lang. Kanya lang po, wala ka pong aliwa. Wala, makalutulog yan. Ate, ala nang maabuting ka rin. Palengke na rin yun. Palengke na rin. Good morning mga kapatid. Ngayon maglalakad tayo mula dito sa papasok ako sa trabaho. Maglalakad lang ako mula dito sa downtown hanggang sa Hirosol. Ito po yung SM Downtown.
Tara, samahan niyo ako. Ay. Mula doon sa SM Pampanga ay SM Downtown hanggang sa Hirosol is almost 2.5 kilometers. Maaga pa naman. Sarap maglakad pag maaga. Lipat tayo ng lugar, mas maganda yung nakikita natin yung sasalubong natin. So, doon tayo sa kabila.
ating itong kahabaan ng Capitol Compound. Ayun, Capitol. Ito po yung ginagawang kasi ito, train. Yan. Ito po yung Kapitolyo natin. Itong kahabaan na to, Capitol Boulevard. Capitol Boulevard. Almost 7 minutes pa lang tayo naglalakad pero nandito na tayo sa Capitol. Baka makapulot pa tayo ng pera dito. Napapawis na ako sa likod. Napapawis na ako sa likod. Sarap maglakad sa umaga. Alam niyo po, ang San Fernando, doon po sa hindi pa nakakalam, ay regional center ng Central Luzon. Nandito po lahat ng regional office ng mga government agency. Malapit na tayo sa capital town. Yung building na yun. Estimated po mga 6 o'clock. Nakapatay po ang aking relo. Nakatete.